to make those rainbows in my mind. When I think of you sometime, and I wanna spend some time with you, just the two of us. We can. 끝나라고 숙제하는 거 아니죠? 아니면? 본인이 더 즐기고 있는 것 같은데. 에이, 그럴 리가. 녹화할 줄 몰라? 죄송합니다. 결혼하신 게 아직 적응이 안 되세요. 무슨 일이야? 도윤이 형이 인덱스 붙여놔요. 오늘 하고 싶은 거. 계속 얘기하지만 난 19금이 좋아요. So guys, I received 2 parcels right now, and last week ko pa siya in order, and last week pa siya dumating, and dalawa pa kasi yung na-receive ko, so maybe I'm gonna unbox this today, so I'm gonna include this to the vlog. So hi guys, I'm gonna unboxing these 2 parcels, and actually may in order pa ako last week, nakasama nito, pero hindi pa siya dumating, so I'm gonna be unboxing that for the next na siguro vlog. And first, first i-unbox ko tong maliit lang. So, ayun, binilhan niya ako nito. And thank you sa'yo. And tingnan natin kung yung pinili. Sinabi niya kasi, it's like, ano daw, yung mga rings na ilalagay kong sa saan. So, ayan. Ayan siya. Papakita ko sa inyo isa-isa. 5 lang ata to, I don't think. Marami pala siya. So, ayan. So guys, ang dami niya guys. Ayan. Sobrang dami niya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 rings. So next naman is itong white na parcel. Nakita ko kasi siya sa Shopee, and sobrang mura niya lang. So guys, 49 pesos lang siya. Sobrang mura, and maganda na yung quality. Ayan, maganda yung quality niya. Ayan, try natin. Sobrang trendy niya, and ayan. So guys, I'll be putting all the links in the description box below kung gusto niyo rin bumili ng mga katulad nito. Okay?
한결 편안해지고 했어. 오늘 밤에도 왜가 또 있어줘서 좋은 꿈 해본지를 했어. 요즘 새벽에는 소음이 늘었어. Layag doon hindi ko na 2 months no. 2 months naman mula ko ang September pa ko. Bigla lagi mayilan to kayo ko ron sa.